kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka dagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, idi kalman laeng ni pagkayam ti kantina, iti nga napoluan iti na Hawaiano, kuna na to'y, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tatetit lang at titit na ito yung cellphone ko. At ang amin ububrayak manong nemi, tamadama ti lotok, bigbigat, rob-roboatek manong nemi, di gito ang anak ko, mapandang basa. Nagrigat kami, di kasto nga baka kasasaad na iya ko tinakam ko kabota. Nabayag basitan nga makuna nga single mom, single parent tayo. No muna dadang nagpadpada ti higher grade, manong nemi, di gito ang anak ko, ni June, kastamatan kinilani. Titit na titit, di ko nagringan. Gabo nga tatajak text bakan na kita, naggaringan. Hindi kita, manong nemi, saan mo't ka nakapunbo? Inignore ko lata. E na para ubata ko, hindi kita anak ko, manong nemi, rugya ko, hindi agdalus. Hindi tagtitit man yung cellphone ko. Nakmanakitain na, sinuha talaga na ito eh. O, mat ka nakapunbok ko, naktinakam ko. Nakadato nga message. Hi. Iso marunong, hello. Kumusta? Siyak ni Bobby. Kumusta ka, Dina? Sung batam ko ma. Nag-aababa na kita magbagan. Bobby? Awa namok nga Bobby. Imbaba akong di cellphone ko, manong nemi, kirinugya akong tinagdalos, nagurnos. Idi nagring. Niya? Idi kitahik manong. Ni Larry. Saan nga ni Bobby? Ni Larry. Sinong batak na medyo nagupsang manong nemi di parang sumbat ko. Abay, niya bagam. Kumusta kayo? Kasto eh. Kadora, baga kang kasto ni Rikat mi. Awmat may tulong mo. Abay, umawawag ka. Kahit ko nga rin ako kumustahin. At dapat cellphone, dagit yan nakta. Di iso kumati tawag kami da. Nalpas ko nga kinumusta ida. Iso dati muna nga tinawagat. Iso kasi kamatin sumarano. At ubrak. Abay, kasta ka. Ano kasta? Ano tam namayam nga reaksyon ko nung tumawag ka? Nanagsaka? Kung naman ano, napakawan na kon. Dahil nagbasulam ti sa anapulos nga may kanti pamakawan. Imagine, binaybayan na kami nga namin pinsan kadagiti anak ko. Sa bagay, amo na mapatakil ko lang ang mapaadal dagiti anak ko. Nadagsakak tulo na yun. Mapagturpos ko ida it kolehiyo nga awan pulos ti sintabong may tulong mo. Kahit ko kumamit ti tumulong ngayon niya, paritan na ka, data kadendenam nga babae nga nagsukotam kada kami. Tano, aglabsing kat pagayatan na. Gagarain da kamit. Di mo lamo, di na, ano ka sa nutrigat mo, narigrigat pwede ka sa sahad ko. Anak ko, matbibang ko. Deta kinayat mo. Marigrigatan ka gaya man dita. Aping nga da ka bilang or dita. Tapay, nagsubliak, kayat na, never. Saan ka nang pagkanano? Already kita anak ko, handa ka na kaya.
Nasakit tinakam, dagiti anak ko itinaramid mo. Mas pa'y kanyak. Awan sa serbim nga lalaki. Irresponsable. Di bulaing bukod mo para nagsakan ti pampananutan. Sige, makadisturbo ka. Ang kantong tawag. Dagiti anak mo, adakar ba nga mga tawag ka, nakuha ng misyak, awan, bye! Manong nemi no jak marira agupatan nga tawen sipud pinanawan kan pinaybayan na kami ni Larry nga asawa. Legal mat pa nag-asawa mi, numampay civil wedding manong. Nagkanadwarang kam elementarya ken high school manong. Wen, hindi pa lang adda kam elementarya nagbalinan nga nasingid titunggal may sa kada kami. Kung kunada gidi ka eskwela midi, pag pinustaan tayo Lari kantina, da kayo taga-asawa la. Takin, nadagkat kami nga naman. Nakadagdagkat kami. Uri dada kami ti high school. Kibin-kibin, akakbayan na. Anda idin relasyon mi, da third year high school kami, fourth year high school. Kinapudno naman. Idi fourth year high school kami. Isun ti panangitid ko kingkuana ti kinabirhen ko. Uri da gidagadnak kada kami manong nemi kat patsyenda nga nakamto tagkagasat. Hindi nagraduar kam ti high school, simbre ka nagtrabaho ti karinderya. Hindi mabalin na maten ti mangalat lisensya manong nemi ni Larry, nagpaspasada. Aging gadag taon kami ti 19. Hindi ingkarimin manong nemi ti panag-asawa mi. Nang runa kadada, idi nagpitpitik, iti saklot ko. Idagkasar kami kinilari manong nemi adda idin ni John iti tiyan ko. Naadaan kami ti kabukbukodan nga balay numampay saan nga makuna nga takkel manong kalkalaingan na. Nga nainot manong nemi nga na-finish. Idadaan iti elementarya manong nemi na John kani Jenny nga inaudi. Anang rukin manong nemi nagbalin nga irresponsibility asawa. Nasunutan na manong nemi ti saan lang aginom. Nasunutan na ti agsugal. Awan din ti apunte na kanyak manong nemi ang pasadaan na. Irin to tasyak. Ore agbasbasa idin dagiti duang anak ko. Irapreping ko tamat manong nemi iti mo ba nagtrabaho ka servidora iti karinderya. Napintas pa kidi ata. Malibre kam ti pangrabi. Wen. Kano agawid ako ni ti rabi manong nemi adan to ni sangpet ko nga si daed mi. Kadagiti anak ko. Malibre kam ti si daed ti rabi. Ti bigat, di kamot unimang mangan, basta dalakit pandisanan. Ti aldaw manong nemi, libre mat ti kanak, kapot agubrak ti karinderya. Agbalon met dagiti anak ko. Umanahin kadakwada manong no at damay sa nga lungganisa nga balunan da. Nasaggay sada siyempre. Kuno saan kita datay agprito akiti manu. Dinan itited manong nemi dagiti masapsapulan na nasunutan ng tiagsugal no adda atong manong nemi adda sadyain nga makilaklaki na aging nga dawatan nakpayen manong nemi ti isugal na. Imbes ko mga magted ti suportar na kada kami saan. Dumawat pa yun. No saan ko ikan manong nemi kabilin nakpayen. Aging nga napasamak manong nemi tinakaro nga panagririmi tabinales ko isuna. Tumungpa akmet, aging ga nakalak ti kayo, kat inkamat ko, pinang orison. Nagtalaw nga saan nga nagawawin. Aging ga manong nemi, nga nadamag kulahingin, nga dakadindanan nga sa bali nga babae. Gadga po tao mo, tilagal nga ingkang panagsina, manong nemi, tuntuna ka kit asawak. Tinuntun ko isuna, iti mismo nga balay, ti babae na. Ana, di ka gawidan? Sus, agpangur ka mo tita. Naramid ko lang ti kasjay. Kapag di nagpasadingan, nangran, di balsan ka. Ana, sino dapat pateg? Data babaim, puno na kami kadagit anak ta. Agpili-pili ka. Well, agpili-pili at iso na ti pilyek. Saan nga da kayo? Pues, awang harutin ti bibiyang mo ka na kami. Kabailak ng biyagan ka ng kanara niya kamasakbahin na kita anak ko.
Sapay kumanta sa mundo nga pagbabaw yan, tikas ito nga narabin mo kada kami, Lari. Sapay kuma. Pa'y at dapay langit din na batbati manong naming nga pateg ni Lari kanya. Tadalig iti kong daway nga kasla urayak ti pa nagsubli na tapno panawan ng di babae na. Ngam nagpatangkinlat tamanong. Uray di kita anak ko idi, mapanda ko masukunin ti amada tapno agawid. Ngam nasakit para kada kita anak ko, kabuti bagakano ti amada nga napatpateg nga amang ti babae nang itidak kadakwada nga anak na. Yung karina idi manong naming nga suportaran na dagiti ubing, ngam ni sintabo manong naming kit awang pulos tinted na taparitan gayam da di babae na. Sakit tumawag-tawag pa lang tiloko. Jak lamasapol tikas kan kuana. Uyuyungan dakmat manong nemi dagiti padak nga babae. Ken oray di kita lalaki. Ay, di na. Ana, ibturam ti awang pulos kay dana. Manon nga tawan nga awang kayo kinilari. Ana nga awang kaidak dagiti anak ko ah. Di kaya kakawil mo, dahil nga pintas mo. Sayang tila, agay ayaw mo nga banglom, di na. Sayang na ta nasipukel nga pamagim. Sayang na ta nabak na nga barukong mo. No awa mo tentag dede. Imposible nga di ka maililiw. Sutsi talid dakit kasta ti bagbagada manong nemi ngam kunakmet kadakwada. Ay, awang kanyak dagitan. Awan ti sabali nga nakapukusan ti atensyon ko no saan nga dagiti anak ko. Hanga napatig ti asawa, ti napatig ket anak. Naragsaklaw na intaad na dagiti anak ko. Kinon kunak manong naming ti kinabudno na. Damat siyempre, dagiti kondaway nga tsak mapupuutan nga aprusak ti barukong ko. Siyempre, kailiw ko ti manong nga tawan manong, nga panagdan nami kenilari. Kailiw ko manong dagiti na irot nga arakop na, ken ti kinalaing na nga mangkaramkam kadagiti mansanas ko, ken ti panangan na, ken panangan ko. At dapat dagiti rabii manong naming nga alos si isan na, alimbasagan na, nadyak mapupuutan nga aprusak dagiti duwa nga mansanas ko. Nadyak mapupuutan manong nemi nga isilsil ko ti maysa nga imak iti uneg ti pantik. Sa ko ay ayamin manong nga pirit-piritan ti. Sa ko sukit-sukitan. Sa ko pungut-pungutan. Mailiwak met. Jak libakin manong tao madungan ti mga sut-sutil kanyak manong nemi nakasakana da kano amang paragsak kanyak. Itid da kano ti kasapulak. Ngam di kitamat nga lalaki manong. Di kitamat awan pakiranuda. Di kitamat awan langlangada. Di kita agat arat. Di kita agat sigarilyo. Di kita istambay. Di kita agsedsed kadigiti kalsada, nagpaabagatan, nagpaamyanan, nagpalawod, nagpaadaya. Anong nemi nakadalusak idin, kahit kon nga urnungan digiti labaak, tayo nakaglaba, pambarak to nagdius, kahit mangaldawak tumuten, sa anak naglutluton, dadalabati tayo, ti pamigat. Kalpasan ti pangaldaw, mapanak tumat, agaliwaksaw nga, mangtunto na, makitungtong ka na kita. Padak na babae nga mahiling agtutungtong. Pasaremet manong nemi, agdaak pala dito pala, sa aktulo rumarin, numalpas ti programa manong. Tas sumabayak met, nga kausla agarapaap ka na kita. Hindi nagring manen ti cellphone ko, ti amok idikat ni Larry manong nemi, nga dati text itay nga hi, kumusta, hello, kung kuna na. Ang nakapunbok. Sinong bata? Hello? Hello, Dina. Sanda ito? May Bobby? Awan amam mo ka, Bobby. Nakadot text mo nito eh.
Timawag ka pa itay. O, nung sama ko sinong batan. Itay ko, nakabisbisi mo ito. Timawag namin ito dating asawa. Dati? Happy dati. Nagsina kami. Gusto gahim ti ko nada. You're single, ma'am. Ano masapol mo? Kahit ka makita. Taapay? Basta kahit ka makita. Kahit kumitagpakita kayan ka. Amo ka na problema, iso nga kahit ka nga tulungan. Awang problema. Kanahanak patulong ka nga. Di ka amam mo. Alam ka inakpaglaba, saktok digos. After lunch, tawagan ka naman. Ibaga kayan ka na sa dinuti pagkitaan ganyan. Tapat siyam ko mga umayak. Sige nga na, baliwang ka itong awagan. Loko na dyan mga lalaki. Tsaka mandama mo, nangalan na nga cellphone number ko. Hindi kitakba nung name di Facebook ko. Di friend request. Nag-friend request pa gayam. Bobby. So nga tayo ito in-accept ko manong. Napanak ti messenger. Nagkatato message na. Nga po in-accept ko. Kasi nung batang mo na, tap nung gayam ko ti Facebook, gayam ko pa yung ti messenger. Bobby nga talaga tinagan na. Masapul mo, kaniyak ko naka-chat ko. Sinong bata naman? Madamdaman to nga tumawag ka after lunch. Kadadamat ubrak. Kunan. Kinitak man ng name it picture file na. Profile picture na. Wow, nagawa po. The address na. Hawaii? Hawaiiano? Hawaiiano? Nakabakasyon no kasta. At natawagan na karit cellphone number ko. Mayat man. Nakunak dinakam ko manong name kadagsagsaga-wisiwak nga naglaba. At nga doon nga nagsagsaga-wisawak nagkangkanta ak manong name dadda ko ni Tibanyo. Idasabsabunak manong name ti barukong ko. Intun ka ano nga ta, nga damanin kasi nabon ko. Kinon ko nak manong name it at daragi di gondaw di ngagdan kabi kinilaring agdigos. Agsinsid nabon kami. Nga ora iti uneg ti banyo ket aramiden midi. Ngam saanen nga nilari ti kailiw ko man. Kasla naipinta iti imagination ko ti picture ni Bobby iti dati profile picture na isang managwapo. Pudno nga tang Hawaiiano. Wain manong name imagine na kawayatan ngagsabsabong na nakabaybayag ti sabon manong name iti selang mo na nagbaitan di kiti legs ko. Medyo iusok-usok ka pa tabasitan ti sabon manong. Ay, biyag aya, ti single mom. Ay, biyag aya, ti mahil-iliw unayin aya. Nakapanganakon manong name nakatutbrasen, idito na agring di cellphone ko, video call. Papi, rinisip ko, hi. Hala, sika na, Bobby? Siyak. Wow. You're so beautiful, Dina. So, mo na. Doon na kita anak ko. Slow pa anak mo. Nagmayat tarik talaga. Kadigdigos mo, di ba? Yeah. You're oray ka. Adakon nito'y. Nato'y. Imbaga naman ang name. Apo ko mga umayak. Di mo kayat?
Manong Nemi na panakit inurati wallet na. Sana impakita. Dollar! Baka ibagam nga anak ko ayano. Ala. Anak ka maikarikan ka sa may sada asawa. Kung nagsina kayo matin. Abay patpatik mo pala di asawa. Saan na? Hindi pa ilang. Na dapat karban nga mga gragsak. Kada tuyak. Amok nga doon kita agar-arim kan ka. Ngayon di mo kayat ida. Diba? Apa nga di mo kayat? Pambarangon pa ito. Apa nga suda. Siya nga matulungan ka. Matulungan ka iti problema may pangapiti financial. Biyagan kayo karagtanak mo. Umanuot ka lang. Sige nga rodan. Ano nga siguro rodan? Kaya makarubata ka ron no kasasarita ta. O sige nga ron. Orayan ka ha. Impakat kumati na manong nanti kasasisaksyan panagarwat ko kung hindi mapanak agurayan tilogan kung anong nemi di pag-urayan tilogan. Di tayo malapsak. Oh, di na! Nakasiksiksi ka pa madam. Inga makide tala. Opo ko namlan o balasan ka pa yung kaya. Opo. Mayat man deta nga langam. Langam matalaga't mapamakide. Sino ko matadate ko nga rin mo? Ganda na, alangan ba't nga nilarit ka rin mo? Kaya saan mo ba't na kayat? Saan ba't na kayat? Ano ba't na kayat agawin? Awan ka date ko. Abinat kas na lang hindi kinasexim. Basta, kahit kumantag-badok kas to ya. Tapos pasirig ka. Barbaro nga makasirig kang kabaknang. Sa bagay. Manong Nemi di makita ko ni Bobby. Wow! Nugugwapo man ang tilanga naman. Sa di makasita ka, inawid na adagos, nga inakbay manong. Kinaorin na nag-asarub-sub tirupa kini barokong na. Nagpastos ka. Kurang na. Abay, mandi ka pa lang? Kahit mo pa lang oray mo ka din pa lang papatpatan ka. Apay, rupak to $1 ko ma. Makarot kayo may ka. Baka no pagarup mo rupak to $1. Sisino ko matitao nga saan nakasapulan. Nangaroon na kita matumako na nga napitas ka trabaho sa mesa. Hana ka matsuportaran nila kayo mo. Ano masapol mo ngamin? Sika. Kat masapol na kami. Let's go. Pamananta. Yung kasi pingan na kita anak mo. Tsaka mo nga pilyon anak kayat da. Itad kun tulat ang $1. Ikakidat sa $500. Ano? Ikakidat sa $500. Bakit anak mo? Para lang darwaten da. Kano, anit kayo dagatangin? Abi basit? Nagadon. Katsak nga ron. Munak mo't ganyan nga $1,000. Tapay. Gapunta ka sa pulam, di ba? Okay, no saan ta mapanag-shopping? Ted kun tulata karas. Mapan na ka ron. Ito, basta sungot ka kanya. Natakot siya na manong. Katsimure ka simuro tak madlat. Agang nga nakita klayangan manong naming insarnak na iti may sa nga compound, iti may sa nga hotel. Allah, babi. Abay. Gabotasan ko pangintid kang ka. Hindi ang karik. Yung parking nan manong naming. Katsakbay nga tipsag kami. Inruan na ti wallet na. Bimilang manong naming iti $2,000. O, 1,000 kang ka. Sa pa 5,000. Ay, sa pa 500 kita anak mo. $2,000 dito. O, amatin mo. Hindi alag. Baka ibabawi. Napangkodagosan manong naming kabil tipitaka. Dumasag na nga natin. Magmuri ka, Bobby. Si asawa.
It's unfair. It's unfair, Dina. Hindi ko mapalang inaramid mo. Kasano ko mga ramid, kinitamit lang nga, dimteng kay di bihag ko. Di itang nga ramid, hindi nga roden. Manong nemi nagpakpakawanag kini Apo Diyos. Babae numanin tumangad at kabayatan nga magmagnakam sumsumprek manong. Nga kibkimidan na. Diyos ko, pakawanan tak ko ma. Amok abasol. Ngim kasapulak, Diyos ko. Kasapulak. Ibilang ko latanda ito'y nga ni Bobby kat inten yung anghel para itibiyag ko kan biyag mingagina. Kaya iti onegan ti kwarto, iti hotel, manon nemi ison, iti nangikat, iti arawatek. Kat iti malokaisan ti barukong kung manon nemi. Nagpintas ti sakog ti barukong mo. Nakasaysaya na kita, hindi na. Bobby, I love you, Bobby. Really? Gapoy dito. Dua ribo dolyar? Nga bale. Uri awan dolyar. Nga balik nakipatpatig ka. Uri sika din na. Ipatpatig ka. Bobby, nabayagan nga sana ka nagaso-gasto eh. Gaso ka nga garing ang manin, Bobby. Nakayamimas ka. So, ang tsaka mo utubin no apengin sukat na kati asawam. Sana rin at panunotan. Bobby. Nagmayat ti pa ng kagat-kagat na manunay ka na ginatangkan nga pasit ti barukong ko. Regimas man. Iginggang imbaba na pa yan, manunay ti ulo na kitagpadpada kami nga awan tapar ti bagina, lamo-lamo kami nakasla kay pasngay nga maladaga. At ti ulo ni Bobby, manunay ti nagbaytan, dagiti legs ko. Nakalalaing manunay kinikinitin na ti perlas ko kita. Bobby. Sana kat sinapsapanan manunay nga ore na nakapapakot ti panang kunot na. Inamalan na manunay ti agsumbangin na pingping sa nanunot-not. Insurot ko ti patong ko manunay ti nagmayat. Sip-sip-sip-sipan, not-not-noten. Sana isirik ba nung name iti dila na sa panasa na pagkutsi-kutsyan. Bobby. Bobby, kumakit hindi pa ilang dimteng ka. Apay nga talaga dumteng. Magpapas kami tiragsak manong name ka ni Bobby di noon hotel talo nga oras. Uwan ka sila di mi kahit na ginana manong name ka tuwan kan mabalin pa-extend na kuma. Pa-extend ko. Tabno at tatapit ito ba? Bobby, ano mabaling at saka agawid ka masapa. Kadawan ka duwa kita anak ko. So, orta ka rin balayo. Umayak, makipangrabi di walayo. Taumianak pa. No, tiya. Abay madi. Ngayon to lang ito sawan na giti tao. Babayam na sawan na giti tao. Basta tanaskan ka dadaan. Umianak. Tap na di walayo nga mismo. Agpapastapay. Gimatanggam nga rod manong nemi, di kiti magusgusto na kita anak ko nga si Daen. Kaya nato ginatang mi manong nemi, ngayon pasarabo mi kadakwada. Imono na kami nga si Magpet iti balay, kaya di madlaw kong sumangpet na kita anak ko, sinabat ko ida. John, Jenny,
Di kay mas dawa. Ape man. Yan tanging saan ko na kayat di amayo. Ken talaga nga dinamatin kahit nagsupli. At damatin sa baling amayo. Anya? Sino? Kaano pa? Adan dito ni. Iya mamukha na kayo. Hanyo ipagpagit at parang bastusyo ha. Ang kayo magipagpakatit matiging kuha na. Ha? Alan, sobrang tayo. Nakatakder manong name ni Bobby nga nang bitbit ti duwa nga supot. Oh, June, Jenny. Sagay-sakay ka supot. Amo ko magusgustuhan yung tinagyan na. Inawat damat sa dakinita manong name ni at nagyan na. Imisip na. Thank you, Tito. Okay? Sala nga data. Oh, sagpa $500 kayo. Ha? Alan, ikatang yung arwatin nyo. Ay, isapingan tayo da, kung nakin yung mamangyo, jakamot size da, kung nanyot kayat da. Kung nana, iso nga, itut kung tulang nga din nga $1 kada kuwada tayo, isodan to, di ba, magsukat, sa isodan to, nagpilit kayo dagatangin, kung naka, kung nami. Oh, sagpa $500, siya. Nervyos sa pekid din. Hala, manusukat na ito eh. Nagdakkel. Thank you, Tito. Kinagamanak na warag sa akin kayo. Ala, namanot intad yung hanot ni Mama. Dinakdakkel. Una, nakdakkel. Kanang sangbat kami magustuhan nyo si Den. Baka kahit yun dimangan. Kaya sukatin ta, agagadan ting amanganin. Ha? Sige, makan kuya. Hindi sukatin kuya. Oh, puh. Magatanggot nun dyan kaya't ko nga cellphone nga katangin. Manong nami nasidganak ni Bobby sa naginarako. O, problema ka rin anak mo. Igamanak no kasta. Mo kita. Pagpabada kam namin nga rupa ti $1 eh. Naapay, $1 ko, din ako makinayat. Kamu Ano nangayatam kanya? Kada mo mga dot anak ko. Nakit kita na kanidin? Ada nang i-recommender kang kakaniyak. Ada intad na kanya ka-picture mo. Apik sapsapo katasawaim. Nagsapsapo lang kiti kaduak kabayatan nga nakapakasyon. Kahit mga asawa na asawang. Ada. Diyos ko. Kasano nga numamon at kastoy? Namamuan. Diyak kinadwa ka nagbakasyon. Di namin sa natawa nagkadwa kami. Ngayon sisya. Imisod dumat sumarunong bakasyon. Lumakasang petak sa diyak. Manubulan mo? Makabulan. At dapay na duwangan na bating alawas. So akayat ko, habang adak pa lang dito'y, agkabalay ta. Papas na taragsak. Nay nakasukat di kita anak mo. Hindi manganin. Sakan dumanin kanin. Tundum ting terapi. Ewan kaya. Baka kayat mo ti mangawis ka na iti nasingin nga kabagya mo no gagayim mo. Tapay. Agiinom tayo. Pambaramang niya mamukan niya. Mabalin. At maupadit ang video okay. Da Sige. Nga maging gana alas 10. At nakarpyo na no video okay. Katuan. Nasapa mo pa eh. Sige nga. Ito no malpas tayo ng mga mapanak to gayab. Kasta nga ron tinapasamak manong name at nangatan may isang oras min nag-iinom ka nagbibidyo okay. E di agring ti cellphone ko manong. Nilari? Sinong batak? Hello? Di ka bangag? Taapay? Agbibidyo okay kayo? At dali kabit mo rita? Kabit? What? Kung may bibiyang mo kanya. No, nakabit mo, dapat kabit ko. Di ka lang mapain.
Bimbabayang ka. Abay, no lalaki tagaramid. Ang nga kababayin. Ngayon no babae tagaramid, nakababayin kasta. Ang mabalin na ito eh. Umayag nita. Parparik trupa na taga lalaki. Sige, umay ka. Di ka lang mabay na kunak kasta, loko. Di mo kadaan mo, nga dolyari si Sona. Hawaiano. Gapo ka dito Hawaiano, kinayat mo. Oh, kasapulak kaya. Kasapulak ti kwarta. Kasapulak peso na. Nalalay nga amang ngimsi ka. Sige, kahit makadisturbo ka. Bye! Manong Nemi inidip ko tapno saan nga makadisturbo. Ngem kalpasan nga tama nung Nemi ti may sang oras. Agalas Jason, siyempre, isardeng mintiag video okay. Iliyo masadag manong Nemi ti inauna nga anak ko nang ibaga. Mang, adda ni Papang. Anya? Ayan na. Tidya kalsada. Anyo pa sa asid gen. Ano reaksyon na? Di na kano kaya. Di na kaya. Balayo kano dito. Ada kano at gastos na. Ada to kano pa. Saan ko na mabaling nga umyang kano Tito Bobby? Sige. Ako pa umyanin. Di pa gawin na. Kinasaritak ni Bobby. Ada iso na? Da. Sana pa na mabuting. Tapno awang kulo. Bobby, please. Saan ka nang umumyan? Sino nga tumiyan iso na? No kayat mo. Agkuyog ta. Mapadrag hotel. Sige. Karagrubatan. Pakada ka na kita anak mo. Kadbayam nga riti asawam ti. Kadwa na kita anak mo. Dito balayo. Sikakan siya. In that hotel. Sige nga rin umuna ka nito kutsang. Umayak sumarano ako. Manong Nemi kasta nga rin tinapasamak kan iti hotel kami nga nag-check-in. At ito'y kami nga nang ituluyan tingkang panagpapas. Manong Nemi, inopen ko ti cellphone ko. Kalpasan ti mo nga rikos. Nakadadodi kiti miss school na Manong Nemi. Nakadaduli kiti bagbagana, ngem sangko, binasbasa, dinildilit ko adago sida. Sa ko inidapban iti cellphone ko. Tua lawas Manong Nemi nga nagpapas kami tiragsak kani Bobby. Kani di, nagsublin sa di Hawaii, Manong Nemi, siyak laeng, itinayaban na nga nagpamanila, nga pinalubos sa Kisuna, Manong Nemi sa di International Airport. Nabalilabati ako kwartak. Ibatik kang gan. Peso? Una tijakban magastar sa dyan peso. Wala kita dureta. Dolyar awalit. Binulan ko itong ipawitan. Halaga? Basta ha. Awan sa wali. Siyak lang. Kanagpaiso Manong Nemi, binulan nga pawiran nak, iti talog ang gana iti lima kasot nga dolyar po ha. Hibak ko ka, or nungag ko na. At iti kong daway Manong Nemi nga alukoyan nak at maalukoy nak mat ngag-video call kami Manong. Araramidan mi Manong Nemi ti pangipaksang, iti panaka, FFT ili mi babaen di pa nag-video call mi. Nung atahad na makakita kanyak Manong Nemi nakababain nga tatararamidin. Uno aramidin. May saging ganit ito nga bulan nga kaawanan ni Bobby dito'y Pilipinas. Idi Manong Nemi tada nag-text iti cellphone ko. Hi di na. Mabaling ka tingang kita ta? Sunday ito ko na ka. Ni Lorna. Sino ka Lorna? Kuna ka. Amamunak dati. Baka sana ako numalagip. Nagkaradwaran na sa high school.
datayo kada lari ini. Awat ka mukha nagnagan ti Lorna. Anak kaming nasikat ini. May saka na kita pasak awa. Pagkitanda, dinamag ko. Imbagana. Manong nemi awam mo't pulos tinagparik na kanyak nga madi. Sa may sa manong nemi, rantak mo't idi ti mapani ti mul, tada mapang kukatangan. So nga napanak iti nagkitaan mi. Mesa nga, medyo klas nga restaurant. Napintas nga babae manong. Isuna itilay, may sa nga lamisaan. Idinto tadda, may sa kadwa nga lalaki, iti asidag na nga lamisaan. Sige ka din Lorna? Yeah. Apiya ko na. Andan sa kibat islang mo nga gabot na nagkapog sa Hawaii. Hawaiiana. Ha? Tugaw ka. Ada pa nagamakon manong. Tugaw ka. Ada kami ng pauit. Gaitad ko ka. Pauit? Uwan. Nagkapon na. Nagkapo kini Bobby. Agam mo kini Bobby? Unay-unay Iso nga, tinawagan ka ngay. Isot nakalak ti number mo. Impagpakaasin ng awagan ka to. Tapno, ito kuking ka na ito'y pawit na. Ayan na. Kung nakakit nagtugawak man, ada ito bag ko. Mabit lang. Lunoktan na tibag na manong nemi. Nakabaybayag nga dati ima na ti unag tibag. Uri duwal laga ima na kasla dalukluktan. Hindi itaod nan ti may nga ima na nga nakaigem manong nemi ti kayat nang itid kanyak nakigtutak. Hindi ta putilya nga manong nemi nakabarbara nakapudpudot maoraman tirupak maoraman na nagpapaarayat ako na manong kat pimanong maten adjablong agnagat ti Lorna agraman dagiti kaabay ng alamisaan manong nemi tagkakadwa dagayam. Intaray dagiti ospital manong nemi. Kaya nagsubling ti puot ko, tanapuko ko ti puot ko. At danagiti itong anak ko. Kakaasya ka mangimulmulagat ti matak manong. John, Jenny, tapi matigat na ka mangimulagat na kiti matak. Nairaman na nga na bendaan, mamag. Ha? Yung ko na ti doktor, nga saan nga napaiktaran ti bukil ti matayo. Tas iti doktor, siguro ko na sagbay nga na isuyat ti asido itirupayo kat nakakidem kayo. Asido, wen asido. Alat lang at tirupak itad. Nauram nang pangit ka ito kanun. Ano ti basol ko? Aping isuyatan na niya Lord na tirupak ka ti asido. Ano ti basol ko? Hindi na imbaga kang kano siya sino. Tinawagan na. Tinapanakot sa diyay. Imbaga na nga takalupaw di babi nga para kanya. Iruar nang ti kakinakot na di bagla. Si dumad gayam ng suyat na nitirupak. Sangga din nga nga ta? Ti asawa ni Tito Bobby? Yesu nga ta? Siguro, mang. Takasyawan kami tinaramid yo. Nakirelasyon kami at asawa na.
Saan ko ba't nga pinilit na dyan nga babi Takilagit na mga gastos tayo. Hindi ka dayo sa ospital. Ngayon mo saan nga bali. Ado nga tamat na ornong yun. Kaya kita in-inted ni Tito Babi ka na kayo. Nadahan na ito rin yung bangko. So napangalan tayo pagbayad yun. Kinusa rin yun to. No kahit yun to nga. Pasublihan ti dati hapintas yun. Hindi pa nagkunak nanang. Muna mamang. Takilakit ng gastos. Nagparituke kayo. Baka daitan taktalinaid nga lang ngayon, mamang. Baka daitan nga saan na kayo nakayat di papang. Baka saan kayo pag hindi na makatrabaho. Basta, baka awanin ti mayat ka na kayo ang pagbalik ng servidura. Gabata, mabutang lagi di kiti umay nga mga customer yun. Manong Nemi, idadanggun daway ko. Tinawagak ni Bobby. Si Mongbat, Bobby, di na. Lord na ka dito na ganti asawang? Saan? Ngayon, asinungar na dyan ang Lord na nga ng suyat, asido itirupak. Awan doon tilangak. Ipawitan ang tayong paggastos ko di ospital. Sorry. Gupdan nan di amin din. Ano ito ko lang? Pinagpili-pili nagtasawak. Sika, wala isuna. Pinagpili-pili? Uwan. Kat siyempre, ti pamilya ka, ti bilyag. Kat no saan ang sunutan pa ti at naharamid na kin ka. Gupdan tan ti amin. Itapay nga bay anak, itatapay kastuyin tropak. Kasabulag ti kwarta kapag pagpaagas ko, kasabulag ti kwarta kapag pagpasublik ti pintas ti langak. Diyak kaya nagtalinan na kastuyin, diyak kaya, babi. Ngamura no anyan tinaramid ko Manong Nemi saan ko nga makontak pa isuna. Manong Nemi kaputa, im-blackout na. Im-black na kunak ko mga blackout. Im-black na. Saan ko na makontak isuna Manong Nemi kaya nasambat na kumonkontak. Nabayagak Manong Nemi ti ospital kaya dito nung umuhara ko ng kalpasangan ikatan di benda di rupak. Hindi agsarmingak Manong. Abang gusto yun tilangan. Agad ni para kayo mang. Tapno makaluban ito yung rupa yun. Dakil nga antipara. Eyeglasses. Sunglasses. Ang abali nga, madlaw data, adata mapatiping-ping yun. Ag-face mask kayo. Ag-face mask kayo, sa kapelagan ti parag sang na-glasses, idakil. Kasi nung naroon din ti panagtrabaho, kanak ko. Kaya dati inted ini ni Babi, na ibus mo te, nawanan tinabati. Manong Nemi, ibagbagada mo ten kanya. Dahil tinaalaala na. Nahawayanon isuna. Agbabawi akman, Manong Nemi, nga manyaping nga rin tibabalin ko. Saan ko nung may sublipay. Tinalpasing na pasama. Ako mati mabalin ko, Manong Nemi, idarum ko kumara dyan nga lorna. Pangalak ti kwarta. Nga pangidarum ko ken kuana. Manong Nemi, no idi kadyak kayat nga tumawag kaniyak ti asawag. Ngayon, siya baten ti tumawag ken kuana kit ibagbagak. Ibagbagak ken kuana Manong Nemi, nga suburtaran na ti anak mi, kapag baten makapagtrabaho. Ibagbindasan na Manong Nemi,
kat subsuportaran na dagiti duwangan anak mi. E din to siya. Nagdala na edak nga kas katulong laeng manunemi ti maysa na maknang adayo nga kabagyan mi ngam karuba mi. Dito'y balayda, sa agawad sadya balay mi, balayda. Diyak pa yan makipulpulapul manunemi kadagitay karuba. Diyak mo manunemi nasumbatan, nuan niya ti basol ko. Tapno madusa ka kastoy. Sanggari nga din kumalari, nga nangisukat kada kami ti madusa, nasaan na siya? Ngayon ko naman ti kita duma. Pasol mo tanagaramid ka. Apengorod nga siya ti dusain na apo Diyos ti kastoy. Kunakmat itanakan ko. Siguro manong naimi panawon lang di ba kay ideng no mapasublik tupay ti dati nga langat. No adan tupay kwarta. Ngayon dawat ko sabi ko mga tayo nagraduar di kita anak ko kadadan ton pagsapulan da amudak to mga atalyawin. Ikarkari damot kadiang ngayon to nata pagtrabahuan dan kadag agtinulong dan to. Pagguduan dan to magastos iti pa nagpaparituke. Bareng na mapasublik to pa iti dati nga langat. No manong nga taon pa'y, 2, 3 nga tawid. Kat sabi ko tamaoray ko. Sabi ko manong nemi, tagsublin tumit lang ti dati. Dahito nga ron, di ba kasalitak, kadagyaman naklaon ay manong nemi ti anos mo nang ibasa, at sabi ko tadamat na itat ko nga balaag, karigiti padak nga dimgag ka nagbuya, more power to your program anong God bless. Toy agyaman nga pagaya mo, Dina.